Yap. Sa pambihirang pagkakataon, nag-double date naman sina Quezon City Councilor Aiko Melendez, Jo Marie Iliana, Paus Fernandez at ang politikong inuugnay kay Aiko. Nagpapatrol, Mar Dumawal. Isa si Chris sa mga bisitang bumanga sa bagong gimika ni Aiko sa Malate, Manila. May mga partner si Aiko sa club kung saan inimbitahan din si Bulacan Vice Mayor Patrick Meneses na inuugnay sa kanya ngayon. Higit na pinag-usapan ng pagdalo ng ex-husband niyang si Jo Marie kasama ang nobyang si Paps Fernandez. Natuwa ang mga photographer sa pambihirang eksena ng pagtatabi ng dalawang couple. Tila may habilin pa si John kay Patrick tungkol kay Aiko. Ilang beses na iginit ni Aiko, wala pa silang commitment ni Patrick. Simple at pribadong selebrasyon naman ang Valentine birthday ngayon ni Chris. Isa shopping daw niya ang dalawa niyang boys, magmimisa at special dinner kasama ang pamilya at ilang piling kaibigan. Tuwang-tuwa si Chris dahil nakapasok na sa PBA Finals ang Pure Foods team ni James na birthday din bukas. So may money na kami ulit. So babiyahe kami na kaming dalawa lang, our first trip, but in early March. Just the two of us. And we're going to do Thailand. Pero yung adventure, yung mga gagawin ko yung sakay ng elephant, mag-river, ano yun, white water rafting. Ako! Sana hindi ako malunod. Tapos pinagbigyan niya ako kasi may cooking school akong gustong pag-aralan doon. So pumayag siya. Na pati siya makiki-cooking school sa akin. Natatawa naman si Chris sa birthday wish sa kanya ni Ginang Gina de Venecia. Your baby girl. Another baby. Wag lang ako ma-dead. Kasi hindi totoo. Kasi di ba almost ma-dead ako kay baby James. And I have so many complications kasi talaga when I'm giving birth. So sinabi ko, ako masyadong liligaya buhay ni James kung mabiyudo siya at such an early age. So, hindi. Mario Dumawal, Patrol ng Pilipino. Nananatiling